Okay guys, good day guys. This is a vlog only guys. Na merong isa guys, sakit kay mall. Uban ako akong anak guys. Kaya yung birthday karon. Pasuroy na mo sa kwan sa sakit kay. Guys, gusto na punta na magkina guys. Hindi kaya mong ipatula ni sa guys kay. First time niya magtula ni ituan guys. Para guys, update na kaya ni GT kaya matawa. Pas-pas yung lakaw guys. Upa na siyang mama. Matumito yung tulaanan mo. Parato daw ito yung 180 yung 1 hour. Solid po ni guys. Natarang po mga tulaan na rin. Awa niyo guys. Lapad yun yung mall sa guys. Kit kay. Anong anak niya sa kaitin bilang Japon ni Patula ron. Manindot tayo mga panday-tulaan. Mga computer. Hindi wa ko ni kay itata ni ito pa man. Hindi pa na ako ni papananday kay sa PDA. Tanaw na, ikaw na tanaw ang aktor ikaw na matanaw. Tanaw yung mga pangukan niyo. At sila hindi pa sa kabalo. Tuplok na sila. Narin na ako nag-igoy guys para bakoy kapulo pa. Hindi tayo. Talo na ako sa panday sa tulanan. Pasulod na medyo. Okay. Paris bayad sa mga guys. Pila kay itira man daw ang 1 hour. So doon ay kabuo kung isa half hour na siya. Tako-tako yun mabayaran ni balito man. Tani guys, birthday po sa anak isa. So, ipasuroy na mo dili para hindi siya mapan ba? Manul daw. Tani siya guys. At lang ngayon, nara na guys. Sulod na mi guys. Matik na likso. Isa na kong anak ko. Pag nanikop po galing pa guys. Sida ba paglapat nilang dulaanan naman tanan mga pula-pula ipagkitan na mata wala ko sumsalong daw sila sige supporting ang papada guys tubig daw tinaga ng bola guys. May na yung kulay na ilo, na pula, na orange, ang kulay na tra. Paris ko daw. Busy ko sa ikatwa na ko. Sky din. Ang isa kay atlaw niya ka ron. Ako na yung patalipay taon po ta. Guys. Talumos ni Dula na. Okay kayo. May area nila guys. Lapad-lapad ko no. Sulit pa parato ba yun? Ako naisip kayo din no. Ingapot siya kay sa akin yung taktara ka. Bag ko ito. Sulit pa no. Lipay pa no pares no. Cute-cute pa din. Anak na kayo din no. Dua na sila balituhan na. Lupat kita nanti kay layan mo kay bata ko ni pwede niya ilalayan 7 months old ka ni 2 years old supply na guys kay malipay mo siya kay mapamay kadula ni siya kami pamay customer eh siya adlaw niya karon birthday niya karon adlaw mo na muli suroy rin kita ay isang ko kahit din kaya mo na
payo ni rapog-kurik pa tayo. Pastilan. Ting lipay guys, kita yun sa lipay taon ng bataan eh. First time pa namin lari. Supportin na yung dati dahil guys. Bungkit lang na. Okay, so okay pa sa 3 guys, wala malipay may bataan. At ang mga tindig ba rin yung klase-klase o. Tilpay yung bataan. Layan ako kayo bro. Medyo abog-abog man eh. Pwede nga hindi na layan. Parang pares na mas likod na. Ito ang birthday po yun. Simple lang kayo. Kita na tupulyo guys. Kanila sa umikot kayo para malinaw ni kamay. Bunso na ako. Steady 3. Kita. Hello guys ya. Sila ni guys kami po may customer ni timing ay i-stay po na ako so birthday pa sa mga bandan kay ako lang po nigit college na magsuroy ka na nagmay lang guys yan para sa mga bata ba area natin isa ang birthday po yung suong na naroon na sa tanong ng si ano natin guys pagdanig madulan sa klase ba ano mo yan nakabay natanang din laki ba na or sa sa gilid ni Sir Juan guys nagpula yun yung gilid natanang dulan ni pula yun ang yung gusto nimtak ko ni mag-clear ko ni bola may gusto sa gusto pa na ayan dulaan bola kat-kat ni guys nagawin mga bola niyo may gusto dulaan ni guys may tagtarak yung tagko kayo may mga padidit nila niyo ikot yung lugaran ni sana mag-inan ako simple na ikayakar na sagtar na ako siya ay yabing adlaw ka rin guys pwede yapon siya mo pasuko na ligid bula yun yung ganahan guys ganahan mo naman sa na hindi na bula isa guys so live na isa ayan dula ko niya kamang-kamang na relax niya nanay itex na dula na nila kung kayo manonay guys o narang bula guys so gusto niya ginabula na guys nanay kaupan niya guys medyo dagko na yung mga bataan eh yan ay pasagta ng gini sa mga gikanan kay dagko naman yun eh para hindi na pwede ni layan pa mga gini tindula dyan yung mga taan okay guys lipay naman ako hindi pa putang nila pa na mga lipay ko siya iba po yun ikadula po ba isulo yung magmalaay bisla lipay taon siya kayo na po ikadula mga bata susalong yung tao nastagat relax lang bugo yun nasa na simple lang yung bataan hindi na yung nasa lo kayo ayun doon kayo pertain siro kayo pag gusto mo lang sa awa pwede 1 hour na 180 sulit tayo bata naman ilingaw na kaya na guys lingaw na siya pula rin yun yan ano yan lingaw yun yan pag gusto yun yan
Saan lang yung dagat guys ba? Pag gusto ko lang guys kay Yaming at Lavaron. Bataan yung relax na kayo. Yung mga kadulaw. Ano lang actors, bungit vlog. Relax lang guys. May guys kung doon ako. Relax na ako. Relog si Kaiden Paris supported yung isang mga guys lag sa pag may magkabanding okay kaya guys dati sulit pa niya barato yun skip kay guys skip kay mall relax lang sila ay madulaan di guys gusto ang bata nyo ba relax lang tayo bata nyo malingaw yun gusto yun sa liit ang napadlapad yun bulanan bulit lang sigit na tayo wala ko ipay yun guys sinipaya yun niya ano ito guys yami ang adlaw ka ron gusto yun siya guys ang ganingi ikuan ngayon para makadula yun eksakto ba ulit nga ba bular yun na bitbit na yung bular guys so huwag sunodan niya kalayan pa na ako pwede nigyan kakat niya yung abog-abog ko yung ginam buo na mag-ginaw ay guys Kaiden simple na po emang kama ka nila malinaw yung nagsakto ba hindi kayo balik tadi guys malinaw na kayo wala na may kadulan niya guys masalar sa guys butang na ulit tingnan yun siya para wala dagat milangoy ba talaga isa na itit yung sakto yun talong mo si sumabon lang guys tingnan ka yan ka kadulang tinginawa niya guys tingnan yung batahayat ay matuwa niya dapat tinginawa niya kaya siya namin siya katulad yun samsalong yun lang ng nasdagat guys o mga to guys salamat guys